Hi guys! We are preparing for Zia's birthday tomorrow. So, ano bang tawag dito? Kasi birthday ni Sio bukas. So, naglagay ko ng mga candies and chocolates for giveaway. Ano ba pang giveaways sa mga kids? So, total nila, not so sure. Hey! Quiet! Total siguro, total ata nila 13. 13? Oo, parang 13 lahat sila or 12. I'm not so sure. Pero ginawa ko siyang 14. Baka, magkulang. So, 14 na siya lahat. So, meron siyang mga candies, chocolates, lollipops, and then, ito. Nasusyo ko ano to. Masarap ba to? Si husband yung bumili nito. So, ayan. And then, pag uwi niya kanina, meron siyang dalawang bag. And, so how? Hindi mo pag-rani, ma'am, kumbra. Down ka lang. So, ito yung, kasi niya ako, parang in-enroll ba? Yung tatakbo. For how many kilometers is that, honey? 17 point. So ito yung free. Ito yung free. When is that? Tomorrow When? O so nagbayad din siya. So ito, may free na siyang t-shirt, ate. Hilingon mo. May free na siyang t-shirt. And then may cracker din siya. Milo. Ayan. Kasama siyang And then what else? Ay, dalawa yung t-shirt niya. Medium. M size X. Pag ginanot ka. Oo. M tapos L. Siguro para sa ano ba to? Sa kanya tapos sa Couple. akin. Oo. And then, meron na siyang, meron na siyang medalyon. Wow! May medalyon na siya. Hindi ka matuwag po ba yung medalyon ka na? Hindi ka ba nakakarating sa finish line, may medalyon ka na. And then, may free na siya. Wow, can I have it? Yeah, wow, 100 Yes. plus. And then, what is this? It's cold. What is this? Ay, mabango siya, guys. Sa lotion. Did you buy this one? Eczema allergy skin. What? No, this one is for eczema. Ano yun? Yung eczema is yung ba sakit ba sa balat, ganun. Why you buy this one? Did you bought this one, honey? Or it's free? I think it's free. Ayan, may dalawa na siyang medalyon. Ito. Dalawa. Oo nga pa. Sa kanya yung isa. Ay, hindi talagang free siya. Hindi niya binili. Kaya, ayan, dalawa siya. Dermanature. Hindi niya, guys, binili. Kala ko binili niya. Pwede yan ako? I didn't know this is gentle foaming shower. Pwede siguro. Eczema. Hindi, itong mga, kapag yung skin mo ba, masyadong Dry? sensitive skin, yung madaling magkaroon ng allergy. So, mas maganda tong gamitin. I'm gonna put. May medal na siyang kasama. Let them see. This is virtual run 2020. Ay, hindi ata natuloy. Kasi di ba may Yeah, let's see. alam mo na, yung pandemic ba? So, ayan. Kaya pala, sorry naman. Kaya binigay na lang nila. Ayan. So, meron akong free bag. And yung bag na kasama. So, ayan. Adapt and Grow. The new paper Big Walk 2018. 2018. 2020. Ayan. So, same lang siya, guys.
Ayan. And then, meron na rin siyang cracker. Potato chips. Potato. Okay. Ano natin yan? Buksan natin yung yung pakita ko sa inyo yung damit. Oh! Masa kuya na! Oh! Ito yung damit. This is L size. Same lang siya. Masa una ang L size. Ayan. So, this is the one. Oh, Ano? finisher. Pena. So, mamaya, siguro, Crazy. magpe-prepare akong gumawa ng cake. Do you want mama to buy cake or just Make. make? Okay, let's see. So, let's see if makagawa ako ng cake Mama, give akong pie. para tomorrow. So, guys, that's it. Tapusin ko tong ginagawa ko. Then after that, Gift for you. how old are you? How old are you? 5 years old. Is it? Yes! Bumalik kasi ako sa ikaan. Kasi, hindi para matulog kasi nagising baby ko. So, kailangan akong tabihan. At magpadede na rin. So, for today, magpre-prepare ako ng cake for my baby. Kasi birthday niya ngayon. Birthday ng aking baby, si Sio. Happy birthday, my love. Mama love you so much. Ayan. So, Haggard is real. Kasi sobrang pagod kahapon. Actually, hindi lang naman kahapon. Everyday pagod. So, ayan. Prepare muna sa inyo. But for now, I'm cooking fish. Steamed fish. Ayan. So, yung steamed fish. And then, magluluto naman ako ng broccoli. Yan. So, habang ang aking baby ay napaka-behave at tinapon niya yung kanyang food. Hi, Lalo. Just behave there, okay? Okay, see, hey? Ay, Pizza muna kasi wala pala akong milk para sa cake. Doble na yung aking baba. So, pizza muna yung gagawin ko and alsa pa tayo ng dough. So, tingin ko is kasya pa naman yung aking flour. Later, lalabas kami para bumili ng ingredients. So, pagpasensyahan nyo na yung aking itsura kasi sobrang busy. So, ayun. Nagpagkarga na yung aking baby. So, gawa kami habang karga-karga ko siya. Natatakot siya, guys. Uwi yun si Honey. Uuwi siya. Sabi ko, sunduin niya kung kaya niya sunduin si Zichen. Lalabas yun 1:20 kasi umuulan. Ngayon, nangangalan na yung aking kamay. Antok na ang baby ko. Ang dami naming tambak. Groceries ko, guys. Hindi ko pa siya naaayos. So, diyan ko lang sinabit. Slide down, lalaba. Tumawag si Mister, nasa school na siya. So, kailangan ko nang mag-prepare. Luto na ako ng ulam. Kanin, iinitin ko na lang. Kauwi lang namin. Umili ako ng ng milk, ng cream.
Gagawa na ako ng cake. Nakatulog na siya. Patulog na yung baby ko. Ayan. So, sobrang init. Buti tumigil yung ulan. Kanina, lasang ulan eh. Grabe init, guys. Ayan, umangat na yung dough. So, mamaya ko na siya gagalawin. Gawa muna ako ng cake. Okay. So, yung cake na gagawin ko, hindi ko pa alam. So, first time ko siyang itatry. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah. Boy, the one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling. Holding on to your tight, I guess our hearts can align. And it feels so bright, it's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. So guys, ito yung ginawa kong sauce. And then, nagkat ako ng mushrooms. And, ano ba to? Hotdog. Oh, sa baba! Itong ginito ko niya ako. Magpaka dyan sa mesa. Then, hotdog and ham. Ito na yung ginawa ko nito kanina. Tapos, nag-marinate ako ng chicken. Tama na to sa akin. Oh, teka, and then, mozzarella cheese. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's